Ito po yung chicken. Fried chicken na linuto ni Mrs. Ito. Tapos, ito yung in-order po namin na pagkain. Yan. Ito. Tsaka po yan. Yan po yung dadalhin namin pagkain sa sementeryo. Tapos, yung pamangkin ko naman po, yung asawa ng pamangkin ko na si Kelvin, nagluluto rin ng pagkain. Dadalhin din namin doon. Yan. So, mamaya, doon ko na lang po ipapakita lahat yung aming bawang na pagkain. Yan. Hindi ko kasalitan po. Ito po yung kape ko. Kasi kagigising ko lang ho. Yan. Time check tayo. 9:35 AM. Yan po. So, ngayon po November 1, 2023. Ang oras ay alas 9:35. Ayan. So, meron po mga bronchies at update ko po kayo. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Okay na. Nakaprepare na po kami. Inaantay na lang po namin yung mga kasama namin. Magagaling pa po doon sa kabilang bahay. Kami naka-ready na po kami. Nakaayos na po yung mga gamit namin. Ayan. Tapos yung pagkain. So, antabayan na namin yung mga kasama namin, mga burnsis. Sana papunta na rito. And at congrats ulit sa mga nanalong mga kapitan, sa mga bawat barangay, at saka sa mga kagawad. Ayan, congrats sa inyo lahat. Ayan, marami pa kayong matulungan na mga kabaryo po natin na nangangailangan ng tulong. A few moments later. Guys, po sila ng aming pagkain. Nung araw po, itong nanay ko ang busy sa mga ganyan, okasyon. Wala nga ilod ko mamaya pa. Ma. Ito po kandilang to, 3 tono po yan, ngayon po nasindi. Bali, nung nakaraan po, undas, hindi po namin nasniya kasi nga baha po dito may bagyo. Baha po dito nung nakarang undas, hindi po nasindi, ayan. Iba na yung kulay. Sayang, ito pa sila, wala bang banig sa bahay? Oo nga, maganda may banig dito. Ayan, naman siya nag-sponsor sa Bulacan ng nanay ko. Yung order nilang Bulacan para kay nanay, nandun pa yung receipt sa pamangkin ko kay Kelvin. May naman tayo. Tila po namin, tapos papunta kami doon kay Darat Tali. Magsisindi kami ng kandilat, kaka magdadala kami ng bulaklak. Saan? Ayan. Ang laki kasi eh. Baluktot. Ito pa sindi. Mamatay yung kandila eh. Ayun o yung ano, baby melon. Dias. Wala na. May kilala ka dito na naka-abon. Abon na. Yung parang ano nila. Wala.
1 hour later. Nagdadala kami ng, oo nga, sayang space. Nagdadala po kami ng bulaklak at saka magsisindi kami ng kandila doon sa kain ko. Idaran tali. Si Manang Yoli, dadaanan din natin dyan. Oo. Hoy, ito yung maswerte. Kasi Oo, hindi binabaha. hindi binabaha. Kaya kahit kaya lang ang problema niya, yung dadaanan nila pagka baha. Hindi rin sila makakapunta rito. Dapat to may daan talaga na ano, na mataas. Yan po yung tiyan ko. Kapatid po ng nanay ko yan. So malapit na palang dalhin sa Laguna to mga to. Nalilipat na po sila sa Laguna. A few moments later. Ay anak, wala, ayaw pumasok nung load sa base. Yung 7-Eleven, hindi pa pumapasok nito. Kami yung load. So magaling, maganda to. Tagalan ko nga ito ng sticker. Sunugin mo para yun yung iaano mo, Kuya Fred. O igaganon mo. Huwag lang masusunod ko. Pinakabidyo ka na to? Oo na. Ay plastic yun sa may box malaki, kulay puti. Alam niya may upo siya, ne? Ito tayo. Siya ng ano? Ma. Oo. Pwede yun ng 0.5. Ano 0.5? Ano 0.5? Ah, sige. Picture. Sana pala picture na lang. Babay niyo yung 0.5. Dad! Ano 0.5? May tablet ko. Bakit? Ay, tanong ko. Akin na. Sayang, akin na, bebe. Ako na ano, ay yung kay Lola mo na lang. Gandang ka naman. Ay, cross mo muna bago mabigay kita ko. Karimline. Walang kutsilyo? Sino gusto? Oh. Sino gusto? Wait lang. Ah! Kami mga Ate Dan! Ate Dana! Ate Dana! Tingin ka sa akin. Bigyan mo daw si Papa. Kaya pa niya paano kayo? Kinikendi niya yung karne. Kinikente niya yung kanyang baboy ba yun? Manok? Manok? Daddy. Kinikente niya yung manok. Si King hindi nagtutubig. Asan na? Ayan o. Puro lang Hoy, Wala ay magtubig ka. si ata hindi yata namin nababa. Kita suminom ng Diyos, magtubig ka. Cut. Joke lang. Ano bang may? Ibukas na? Ang alin? Ito malaman? Andito. Uwi daw natin sa dangat. Nagmono siya sa mga... Hindi kasi siya makakain. Kunti pa rin yung mga tao, mga bro. Kain. Iyan mo na siya. 2 hours later. Punta lang kami sa 7-Eleven. Papalo po namin yung kanyang load sa Gcash. Nagpa-Gcash po siya.
Magkano? Mali naman yung presyo mo. Nakala ko pa 60. Lalakad na lang ukos kami. Mahirap po kasi yung parking sa parking naman. Boss! So, meron po mga brothers, update po kayo. Ayan, dito na po kami sa 7-Eleven. Hindi pa po kasi pumasok yung kanyang Gcash at saka yung kanyang load. Ikilala ako. Nakikilala ka? Oo. Balik na po kami ng St. Peter. Okay na po yung kanyang Gcash at saka yung load. Gusto niya ng buto, hindi ka pwede niyan. Sige. Ano, nakakalitik pa yun ng chicken. Meron ako doon. Ha? May candy yung chicken. Teka muna, excited. Ako muna unahin. Maganda. Malabo. Kaya pala hindi na. Malabo. Hindi ka malabo, malabo. Ay. Kaya palit tayo. Ay, kung ano yun. Nahulog. Dito ka sa akin. Nakalagay mo ngayon dito.
Para sa dito makatulog. Pagkawak na kayo. Sa may ilang bilagyan mo dito. Para yung kabagin. Yung babot. Yung ano, manig. Abot na lang yung masama. No. May mga dumating pa rin po. Kahit nga ulan, may mga kaparating pa. Yung iba ngayon pa lang po dumating. Nakasang ulan. Oh, tignan mo nga. Parami yung mga tao. Mamaya mapupunin na po yan. Diyan, kailangan talaga ng tent dito. Ayan. May mga dumating pa rin po. Kahit nga ulan, may mga kaparating pa. Yung iba ngayon pa lang po dumating. Nakasang ulan. Oh, tignan mo nga. Parami yung mga tao. Mamaya mapupunin na po yan. Diyan, kailangan talaga ng tent dito. Mga bro, yan lalo po lumakas ang ulan. Ngayon kasalukuyan ng ulan po. Time check tayo. Yung oras na ba? 3:46. Stop ako ng 1 month. Harap ko po sa inyo yung camera para kung makita po ninyo yung ulan. Ilang days Malakas po yung ulan. Ayan mga bro and sis, kasalukuyan dumarating yung mga tao. Time check po tayo, 4:16. Ayan. Ngayon pa lang po kasalukuyan dumarami yung mga tao dito sa St. Peter.
po. Ayan, no? Ayan, no? Ngayon pa lang ho, dumarating yung mga tao. Ang iba dyan, overnight po sila dito. Yung iba, madaling araw na uwi. Yung iba, bukas ng umaga. Grabe. Yan, nagkakaroon ng traffic dito. Traffic na. Naulan pa rin po mga bro and sis. Naulan pa. Yan mga bro and sis. Sige, pati yun. Tuloy na po kami. Guys, sabay sila. Sa kotse po. Maraming dumarating. Maraming. Kaya ba? Ika. Oh, lente. Lente, kwasi. Kung namanan yun. Dati, last na lang. King, shoutout mo yung kaklase mo. Wala akong kaklase. Joke lang. Shout out sa mga nandito ngayon sa St. Peter. Shout out sa iyo. Okay bro, mamaya konti update ko kayo kung sabay na po kami. Okay, karating na po namin. Nandito na po kami sa bahay. Nantay lang po namin yung tricycle na may kargang lamesa at saka upuan. Kasakay po yung si Prince, yung anak namin. Hindi kasi sa kotse yung mga gamit namin. Kaya yun, nag-rent kami ng tricycle. So yung mga sobrang kandila na nakasindi sa St. Peter, ayan, dinala po namin. Dito po namin pinagpatuloy yung pagsisindi ng kandila. Ayan, so dito ko na po tatapusin mga bro and sis yung ating video. Ako po lubos sa nagpapasalamat sa nagbibigay po ng suporta sa aking YouTube channel, NF Ako Official. Sa hindi pa po nakasubscribe, sana po suporta po ninyo yung aking YouTube channel. Paki-subscribe po, paki-click po yung notification bell para po lagi po updated sa mga i-upload ko pa pong video. Ayan. At shoutout sa mga kapatid nating FW. Saan mo po ka napalig na mundo na o lagi po kayo mag-iingat. Yan. God bless po.